Hello, mic test. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 2. Yes. Yes. Oh, yes. Asan yung ano mo? Ayan. Meron. Hong Kong Old Airport. Baklasan TV Super Mega Love Shoutout naman dyan. MMLSO yan, no? Nauuna ka sa ipi-play ko. Naku naman yan. Natakot-takot na yan, no? Baklasan TV. Ano bang date ngayon? 17? Oh, Baklasan TV, ikaw ang nangunguna sa listahan. Meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Alright. Maganda lang ng mga sexy dyan. Madami tayong sexy nung linggo madami tayong sexy. Ay, nung ano pala, Lunes. Naging ano yun, no? Madami tayong pumasok na mga sexy nung Lunes. Kasi kahapon nag-play lang tayo ng mga ano eh. Pumasok nung Lunes. Wait ka lang dyan, idol, ha? Ayun, sana all busy. Ngayon ka lang ba nakapag-whitey ulit?
Okay lang yan, paminsan-minsan na dadalaw ka sa LS ko. Sana all busy. Ay naku naman yan. Katakot-takot na yan. Always busy, oo, dapat lagi tayong busy. Para sa ekonomiya. Entrance! Ayan, bakit wala ka pang paharang, Mayor? Madami tayong paharang dyan. Talaga naman si Ma'am Sol, oh. Hindi ka ba hinarang? VIP ka kasi. Pag mga VIP, hindi na hinaharang yan. Meron, may harang ako. Grabe ka naman, ano. Ayan, Baklasan TV. Hello, Ma'am Mira. Ayan, sabi ko sa'yo meron yan eh. Morning na si Ma'am Pearl eh, no? Morning na si Ma'am Pearl eh, no? Morning na si... Sana all, morning na. Maybe all. Hindi sila may premier, Mayor. Ayan, oo nga, may premier nga sila lahat. Ngayon ba yon? Madami silang premier ngayon eh. Hindi na pala ako member. Sana all.
Sa sahod na lang ulit ako magme-member. Ang Saksol, via sa vlog. Ayan, super mega love shoutout. Ma'am Victoria Culube 6. Hello sa lahat. Ma'am Adele is on the way. Ayan ako si Ma'am Adele. Highly recommended monetized channel. From Lipa City. Sa marathon nila yon, ayo nga. Sana all may marathon. Sana all kasali tayo dyan, Ma'am Sol. Sa mga pamara-marathon na yan. Solbia sa vlog, MMSO, ayan, mega shoutout. Victoria Culube, hello, sabi ni Ma'am Adele, ako naman si Ma'am Adele, oh. Napakabait na mga tao talaga. Maraming salamat, Ma'am Adele, oh. Ma'am Victoria Culube, MMLSO po, ayan. Victoria Culube, Adel Sulet, I love you, sabi ni Ma'am Victoria. Sana all. May I love you. Ma'am Victoria is still playing pa rin ang iyong mga playlist mo po. Sabi ni Ma'am Sol Biasa, ang aking congressman. Aba, kasalukuyang may manugang na si Bulbul, ano? Katakot-takot na yan, Ma'am Victoria. May manugang na si Bulbul? Ay, katakot-takot na yan. Ano ka naman padalim na iya? Kadami mo gang bulbul. Ma'am Sol, pahalik. Ayan, sabi ni manugang ni Bulbul. Ayan, katakot-takot na yan. Ano gay? May manugang na wala pang asawa. Ano gayon? Wala pang jowa. Nagkaroon na agad ng manugang. Ano gayon mga padali mong iyan na mami? Ayaw mo ng bulbul. Ay siya, ahitin mo na, Ma'am Sol. Ayaw mo yata ang bulbul. Bigay mo, ganda nga yan at medyo magubat-gubat. Hindi masyadong, kitang-kita agad. Meron ka tapat, meron kang hahawiin. Takot-takot na rin. Madamo ka. Hindi, paminsan-minsan ititrim-trim mo rin para kukunti yung damo. Katatapos lang po kumain. Ako, harang ako to kabit ni Bulbul. Aba, may kabit na agad. Wala pang asawa, wala pang jowa. Takot-takot na rin, Bulbul na rin. Hanggang pagkaka-playboy niyang Bulbul na yan. Ay, playgirl pala, playgirl. Victoria Culube. Huwag kang maligalig muna. Katakot-takot na Bulbul yan. Sige, banatan mo na eh. Ano ka naman yan? Kumain ka na ka, mami. Kain mo na. Puro ka Bulbul eh. Aga-aga mo. Aga-aga pa ng ilis ko. 10 minutes pa lang. Bulbulan ang usapan din eh. Takot na yan. Nagkalat ang mga palahi eh. Ano ba yan? Naman. Tusok-tot. Ayan. Pikot si Steph. Super mega love shoutout naman dyan. Ayan. Yeah, sige. Ilista na. Yan, maglilista muna ako. Baka makakalimutan. Sopsina, Bulbulina, Sabaw. Ano ga naman yan? Ano ga naman yung mga pangalan mo naman? Katakot-takot na pangalan niya. Hindi ko mabigkas eh. Kaya tayo maglilista muna kay Piplay mamaya. Ano gang pagkakalupit ng pangalang iyang habang-haba eh. Reyna ng mga bulbul. Ay, wag kang maingay. Ano naman yung padali mong iyan naman?
may rain na eh, wala. May, ano man, sasakit ang ano ko, panga ko din eh. Si Ma'am Victoria. Baklasan TV, nandiyan ka pa bala? Eto, ang dami ng ano dito, mga sexy oh. Puro bulbul pa inabot. Saksaan ang kapalang buhok ng Reyna na yan. Malamang. Malamang ang Reyna na yan eh ano. Matanda na yan. Aray na eh. Buto, hindi ko na madala kay Oragon ito. Baka mapagalitan ko doon. Ni Baby Loves ko. Ayun, sana all may Baby Loves. Eh di wow. Hindi. May Baby Loves pa. Siya, dito mo na lang yan. Dito mo na itambay. Ayan. Tambay mo na lang dito yung mga bulbul mo. At nang ako'y may viewers. Ayan, sige, marami pang sama sa iyo mga kabulbulan diyan. Katakot-takot na kabulbulan na yan. Reyna ng mga bulbul, may pasaway na bulbul, may kabit ni bulbul, may manugang ni bulbul, katakot-takot na bulbul yan. Ano bang pagkaasam lang ng mga pangalang yan? Sige po. Ulam. Sana all. Ayan, mga ano, Ma'am Victoria, yung mga bulbul na yan, tamsak ng aking binaba. Ayan, ipining ko na sa taas, ang aking sponsor, ang aking super chatter, ang aking lalabs, Cyrus Vlog. Ayan. Oo, nagagalit yan, Ma'am Sol. Nadadali ka ba ni Oragon, mga bulbul? Napagalitan ka ba? Nako, si Baby Loves pala, nagagalit pala. Si Idol pala yun eh. Kulahog na yun. Sige, mamaya ng konti. Ayan, paano na, patamsak-tamsak yan. Yung mga kabulbulan mo diyan. Super mega love, shoutout OL TV is on the house. Ayan, OL TV, magbaba na ng bakahay at matikitan ka ng mga bulbul dyan. Yari ka kay Orago. Natakot-takot na yan si Orago. Nagagalit pala sa iyo. Bakit nagagalit sa iyo yung kulahog na iyon? Natakot-takot na yan si Orago. Padikit po, padikit. Ayan, sabi ni OL TV. Ayan, ma'am, oh. Padikitan mo yung mga bulbul diya. Idikit mo nang idikit ka. Super mega love, shoutout, BT. Abe, ang hirap bigkasin nun. Si Ginek, tamsak na idol. Maraming salamat sa ano ha, patamsak natin dyan, BT. Si Ginek. Ayan, meron kang
medium size, moderator, jacket, at meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video naman. 7-inch yun si Oragon. Ay, mahaba-haba yun 7-inch. Ay, kahit mabulbul yun, kitang-kita yun. Thank you, Idol. Ayan tama ba yung bigkas ko? BT, CGNEC. Ayan hindi ko mabigkas ng mahusay yan Pero bibigyan kita, main account ba yan, BT? BT na lang Betty. Ayan, para mas magandang bigkasin. Betty, ayan. Betty Lakaya. Pabaliktad ba yan? Pabaliktad? Ano bang baliktad na yan? Teka lang. Cheng Steve. Wishet! Ayun, alright. Ikaw pala yan. Ayun, super mega love shoutout. Cheng, ang gulat. Visit na rin. Teka lang, nawawala ako Ang hirap naman, binaliktad mo pa. Si Kings TV pala yan. Naku naman yan. Yan, super mega love shoutout Kings TV all the way from Dubai. Ayan. Highly recommended monetized channel na rin po yan mga idol. Ayan Pinakamagandang boses pag nag-LS sa balat ng YT. Kings TV. Sana all boses na lang. Ayan Ma'am Victoria, yung mga kabulbulan mo dyan. Takot-takot na yan si Kings TV, pinahirapan ako. Alright. Ayan. Digitan mo na yan si Kings TV, anak ko. Mabait po yan, ma'am. Ayan, basta lahat ng papasok, meron 24 hours playing time sa inyong mga video. Ayan. Pinaliktad pala yun. Sige, Awel TV, digitan mo yung mga tao dyan. Ako naman yan, super mega love shoutout. Ang dami ng patamsak ni pasaway ni Bulbul Grabe yung mga kabulbula na yan Maraming salamat Mami Victoria. Naku naman yan. Kumain na ba kayo mga idol? Kakain naman dyan, pasubo. Pakitamsaan po yung aking nakapin sa taas, mga idol, baka naman. Ang aking pong sponsor at ang aking super chatter, lalo-lalo na ang aking lalabs. Ayan. Ayan, super mega love shoutout, Rap TV 13. Ayan, Rap TV, Top 13. Ayan. Bagong-bago to. Sige, bibigyan kita ng super jacket. Pa-shoutout, idol, super mega love shoutout po, Raps TV 13. Ayan, super mega love shoutout kay Paring Repo. Sige, pare ko dikitan mo yan lahat. Bibigyan kita ng super jacket para makapagbaba ka ng iyong bahay naman. Titignan ko yung iyong padalig dyan, baka meron. Pampansang bungal na bulbul. Busy ako, pahingi ng panty. Bullshit na yan. Gano'n, padali mo na yun. Sige, na lang ako, patimpla akong kape, mambulbul. Dan tamsak sa Premier Idol, Kings TV, maraming pong salamat. Pasaway na bulbul, andyan pa rin, katatapos lang ng break time ko, idol. Ay, sana all may break time. Okay, sige, busy ako, pahingi ng panty. Grabe naman yan. Panty agad? Bakit pala kang panty? Ay sige, bukas bibili kita ng panty. Mga 20. Katakot-takot nakabit ni Bulbul Ayan, paring Rap. Meron ka ng medium size jacket? Meron ka na ba naka-upload dyan?
Tignan nga natin si Rap TV. O baka hindi ka pa nakasubscribe sa akin, paring Raps TV. Mag-subscribe ka na. May nakapag-upload ka na ba? Tignan ko nga. Na spelling. Nasaan na yung spelling nun? Hindi mo ba? Okay, sige. Hindi, pupuntahan ko. Ako magbababa ng bahay mo. Para madikitan ka. Mga idol, pakidikitan to si ano ha. Baby pa yung ano nito, bahay. Si Raps TV 13. Tropa ko yan, tropa. Teka lang, pupuntahan ko lang ha. Raps TV ba? Parang hindi ko makuha yun ah. Raps TV 13. Ayun, nakita ko na. Kaya dahil, ito, 51 views? 8 subscriber, 51 views agad? Ay, katakot-takot. Kaya ano mo yung ano mo, kalembang. Buksan mo, tsaka yung, i-turn off mo yung ano mo, comment section. Para merong magko-comment sa'yo. First vlog, kunwari, totoo. Ayan. I-open mo yung comment section mo, pare ko para madaming mag-comment. Salamat, idol. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Ayan. Ikot system, nandyan pa rin. Padikit po. Dalawang balik na banana. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat naman mga idol dyan. Mga idol ha, baby pa to si pare ko Laplapin nyo na to, laplapin nyo. Ilabas ang dila ha sa pakipaglaplapan para lalong masarap. Ayan Pakidikitan po yan ha. Naku naman yan. Baby pa po ang bahay niya. 8 subscriber pa. Nag-uumpisa pa lang. Naku naman yan. Kabit ni Bolbol, nandyan na po. Ayan. Pakidikitan po yung aking kumpare na yan. Dikit kalembang. Wala lang. Naka-turn off yung messages niya, yung comment. Boy, turn on mo yung comment mo. Para may ba, naka 51 views pa yun Bawalong subscriber, naka 51 views. Sana all Magaling mahusay, mahusay. Pakidikitan po yan, hindi pa po marunong yan Pakitamsak-tamsakan, pakidikitan po yan, bata na yan. Baby pa po yan. Ako, uhuging pa yung kanyang bahay. 8 subscriber pa. Pero yung viewers na 51 na. Mahusay ang viewers. Sana all, ganun lang Maraming thank you. Ayan Pero pagka di ba? 8 tapos 51. So, kung makadisa-size ka, 100 to 9 viewers niyan. Malupit pala yan, Pag naka 32 subscriber ka, madami-daming viewers. Alright, ako naman yan, super mega love shoutout naman dyan. Raps TV 13. Ayan. Alright. Mga idol, pakita naman, baby pa po yan, baby pa. Naku, uhuging pa. Dumedede pa yan, dumedede. Ay, mga bulbul mo dyan, mami. Pakidikit mo kay Raps TV, yung mga kabulbulan mo dyan. Ayan, super mega love shoutout naman sa ating 19 million tansak na tayo, mga idol. Maraming pong salamat sa 19 million tansak natin dyan.
OTW na nga. Ayan, maraming pong salamat ha, mga pasaway na bulbul natin dyan. Ako, baby pa yan. Dikitan mo na yan, mami. Mami Victoria. Dikitan mo na yan. Ako naman yan. Super mega love shoutout sa aking mami Victoria dyan. Ang taga-timpla ng kape. Ayan, super mega love shoutout. Super mega love shoutout, isinisigaw ang pangalan mo, John Kenneth Alvarez, Tamsak Danluds. Ayan, super mega love shoutout. Huwag kang maligalig. Hanggang pagkakaligalig ng batang. John Kenneth Alvarez, ayan, meron kang super mega love shoutout na jacket. Ayan, medium size at meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Maingay. TY Ludes, ayan ah. Main account po yan ha, main account, John Kenneth, para ma-play po natin ang 24 hours playing time sa iyong mga video. Cheng's TV, nako nga. Ma'am Cheng, naka-turn off nga po kasi hindi pa siya marunong eh. Pina-on ko nga yung kanyang comment section para makapag-comment kayo doon. May nakapin po ako sa taas. Mami. Tony Babes, Tamsak Danhouse. Ayan, marami pong masalamat. Tony Babes, ayan, all the way, ayan, highly recommended monetized channel po yan. All the way from Taiwan. Ayan, kasama ko po yan di sa trabaho. Ay, sa trabaho. Panggabi po yan, panggabi. John Kenneth Alvarez. Main account po ba to, John Kenneth Alvarez? Ayan, kung hindi pa kayo dikit kay host, baka naman. Sa aking pinaka-latest upload, pero luman-luma na yan. Para hindi po tayo naghahanapan, mga kaibigan, mga kapatid. Ayan, ha? Wala bang load dyan, Char? Wala akong panload. Nasa Taiwan ako, iho. Happy Chengski! Tamsak dan ulit, idol! Ayan, ang ganda naman ng Happy Chengski na yan. Super mega love shoutout sa ating Happy Chengski. Roddy Snack TV! Super mega love shoutout naman sa'yo. Naku, monetize na ba tayo, Roddy Snack? Roddy Snack TV. Ayan, bakit parang ang tagal ng ating pag-monetize? Paring Rod, tapos na ba ang ating watch hour? Parang habang tumatagal, lalong kumukonti. Mega shoutout to all, Tono Bebs TV. Paring Tono, Cheng's TV to. Ayan Opo, alam ko po. Ayan pwedeng kalingkingan Ludes. Ayan, malayo pa sa kalingkingan Ludes. Taku, patakot-takot. Ayan. Nasa talampakan pa lang ba? Pwedeng magbabalos ng house? Sige, ibaba mo na. Baka ibaba pa ng iba yan. John Kenneth Alvarez. Ayan Super mega love shoutout dyan sa'yo ha, John Kenneth Alvarez. Pakidikitan po yung aking ibababa ulit. Ito po, baby pa po ito mga idol ha. Baby pa. Ihugong pa. Sasampu pa lang ang kanyang subscriber. Kumakatok po sa inyo mga puso't isip at damdamit kaluluwa. Pakidikitan po yan at uhugin. Naku naman yan. Wala pang alam-alam. Nag-aaral pa lang yan sa YouTube at nag-uumpisa pa lang mga idol. Baka naman pakidikitan po yan mga idol. Wala kang idea, Lods, kasi hindi mo sinisilip bahay ko. Grabe ka naman, paring Rod Snag. Araw-araw kitang piniplay eh.
nasisilip ko rin naman, kahit papano. Sobrang dami ko kasing piniplay araw-araw, so kumbaga hindi ko natatambayan. Basta lahat ng pumasok sa akin LS, sigurado yan, kaya hindi ako, alternate yung LS ko ngayon eh. Halimbawa, mag-LS ako ngayon, bukas hindi ako mag-LS kasi lahat ng pumasok ngayon, piniplay ko hanggang bukas. Tapos, alternate ulit. Ganun po tayo ngayon. Wait, idol, di ko makita, kinakabahan ako. Walang niya. Basta may pag nag-comment doon, balikan mo ha, paring Raps. 10 million viewers is on the house na po tayo mga idol. Maraming pong salamat. John Kenneth Alvarez, YouTube. Ayan, balikan ko po lahat. Tamang dikit lang po, love loves. Ayan, love loves. Ayan, John Kenneth Alvarez. Ayan, super mega love shoutout, thumbs up. Ay, ang aking sekretarya. Ay, the journal, yahoo, yahoo. Ayan. Eto, malapit na si sekretary. Mamay, dahilan na lang what's all kailangan natin. Pambansang bungal na bulbul, nandiyan pa rin, pa-BG-BG. Mami, patimpla nga ako ng kape, yung mocha blend. Lagyan mo ng on the rocks. Bait mo talaga, sana kunin ka. Huwag ka pa kunin ni Lord. Marami ka naman, Rodes nag-TV. Hindi po natin malalaman ang kinabukasan natin eh. Kaya tayo po ay nananalangin na sana bukas makalwa, gisingin pa tayo ni Lord. Ayan, marami pong salamat mga ka-idol. Magandang gabi sa mga gwapo't gwapa na mga nandito sa balat ng tinalupan. Ay, the journal, ang aking sekretarya. Ma'am Aiday, baka naman, pakisuyo na yung aking katropa dyan, yung ibinaba ko. Baby pa yan. Pakidikitan na. Paring Rap, anuhin mo. Araw-araw tayong gigising at babangon. Ayan, marami pong salamat. Thank you, Lord. Sabi ni Lord, gigisingin niya pa tayo kinabukasan. Tama ka dyan, Lods. Ayan, PJ's Channel, super mega love shoutout kagawad. Ayan, congratulations sa'yo. Na-monetize ka na. Good evening, Mayor. Marami pong, sana po, good evening, Mayor. Sana po, gabi na ngayon. Ayan. Magandang gabi. Okay, papunta na, nanginginig pa. Ayan, the journal, ang aking sekretary. Ilan na lang natin, what's hour natin, ang kulang? Ilan na lang ang kulang natin, Ma'am Aida? Nakidikitan po yan, yung ibinababa ko. Naku, baby pa, uhuging pa ya. Ayun, Mayor Patamsak sa first premiere ko. Sige po, Ma'am Kagawad, puntahan po natin yan mga idol. Kaya gumawa ng tama at mabubuti habang buhay pa. Ayan. Habang buhay pa, sabi niya paring Rodes nag-TV. Ang aking compadre, ako naman yan. Idol talaga. Pambansang bungal na bulbul, nandiyan pa rin. Pasaway na bulbul, nandiyan pa rin. Pa-BG-BG lang. Grabe sa 26 tamsak na yan, mga kabulbulan ni Mami Victoria. Ayan, nako naman, Mayor Patamsak sa first LS. Ay, sandali, puntahan po natin ang inyong patamsak dyan, mga idol. Puntahan po natin yan kagawad. Wait lang ha. Ayan, congratulations naman sa'yo, kagawad. Aba, gawa na agad ng pin yan. ng join button. Katakot-takot na yan. Gawa na agad ng join button yan. At para naman maganda-ganda. Super mega lang. Bakit wala akong jacket dito? Nawala ang jacket ko. Hindi ako makapag-comment to. Kagawad, wala akong jacket. Ayan, pasaway na bulbul, nandiyan pa rin, pasaway na.
Pambansang bungal na bulbul, nandiyan pa rin. Pabiji-biji, kabit ni bulbul, nandiyan pa rin. Rodex ng TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, marami pong salamat naman dyan. Rap TV, dinikitan ko pero naka-off comment ka po at hindi wala pong kalimbang naka-disable. Ayan, yung ano mo, bell notification mo, Rap. Naka-disable pa. Ako, baby pa kayo siyan, ano, Ma'am Journal. Ma'am Sek, baby pa yan, kaya wala akong alam-alam. Di ba rin, bukas tuturuan ko na lang. Kaya, didikitan ko na lang bukas sa inyo. Ayan, marami pong salamat mga idol, ha. Sabi ko nga yung comment ano yun buksan para ano, para makapag-comment kayo, para mabalikan kayo niya. Ayan, marami pong salamat naman, Ma'am Secretary. Ayan, baka naman. Mai-share nga sa grupo, baka sakaling may magdikit. Kings TV, nandiyan pa rin? May pasok at Kings? Kagawad, congratulations! Ayan. Si Kagawad, monetize na. Ma'am Secretary, ilan na lang kulang ng WhatsApp natin? Ikaw na ang kasunod, ha? Tsaka si Pikot si Step. Ayan ang mga kasunod na sa ating monetizations. Ayan. Ang aking PJ channel, ang aking Kagawad. All the way from Bulacan. Ayan, highly recommended monetized channel na po yan. Newly monetized. Dan dikit kay Rap. Ayan, marami pong salamat, Kings TV. Ayan. Ang pinakamagandang boses sa balat ng YT. Kings TV. Malaking tumbling pa po. Ilan na lang kulang natin, Ma'am Aida? Ayan, highly recommended monetized, newly monetized channel, PJ channel, ang aking Kagawad. Naku naman, congratulations naman dyan. Alright. Ayan ilan na lang kulang natin, Ma'am Aida? Ilan na lang? Para madali na natin yan. Ako, si Pikot, ayan, madali na rin yan. Konti na lang din. Si Mamski, si Mamski hindi na nagpaparamdam. Oo, busy sa what's to what si Mamski. Malaking tumbling pa po, naku naman. Nakailang tumbling. Pasyal kayo mamaya sa premiere ko. Naku naman yun. Ayan. Si Kings TV, nagbaba po ng bahay. Recommended monetized channel rin po yan. All the way from Dubai. Ang Kefalik Habibi. Ayan. Dan tamsak na kay Mayora. Ayan, marami pong salamat naman dyan, Sekretarya. Ayan, ako naman yun. Takot naman yun. Bakalain mo yun, naka 26 tamsak na ako ngayon. Maraming salamat dyan aking Mami Victoria. Maraming salamat sa iyong kabulbulan dyan. Anong oras po Kagawad ang premiere mo? 8:30 yata, 8:30. Ang Sekretarya.
12 billion viewers is on the house. Nako naman yan. Marami pong salamat sa ating mga 12 billion viewers dyan. At ako'y nakakauhaw pala. Isang oras na pala ako nagsasalita din eh. Yung pagkakaligalig nga naman ni Utoy. Parang nakatamsak na ako dun sa'yo, Kagawad. Ayan, maraming salamat naman yan. Sa mga patamsak dyan na premier. Bakit pala hindi ako nahaharang? Pagka mga VIP, hindi na talaga hinaharang yan. Tingskit! Tamsak ulit, idol. Ayan, maraming salamat naman dyan. Ang dami naman niyang mga patamsak natin dyan. Kings TV, Dan Full Pack, pabalik na lang po dito. Salamat. Sabi ni Kagawad, PJ Channel. Nahaharang ba kayo? Baka multo na ako. Ay. Opo, may harang po yan. Grabe naman. May harang po tayo. Madami po tayong paharang-harang. Naku naman yan. Katakot-takot na yan pag walang harang iyan. PJ Channel on the way na po. Sabi ni Kings TV. Ayan, maraming salamat sa ating mga... Sige, dikitan po tayo, dikitan, no? Paglaplapan po tayo ng mahusay, ha? Ilabas ang dila para masarap ang ating pakikipaglaplapan naman dyan, mga idol. Grabe naman yan. Naku po, katakot-takot na yan, oo. Mayor, maraming salamat sa tulong at suporta. Pagpalain ka, Mayor. Ayan, sana all. Thank you, Lord, for all the blessing that we receive. Alright. Mag-refresh nga ako, mag-refresh. Ayan, sige. Nahara ako, Ma'am Sek. Ayan. Sige, refresh mo. Baka i-refresh pa ng iba yan. Okay na ba, idol? Sige, puntahan nga natin. Ayan, mag-comment po kayo kay Rap. Tignan natin kung open na. Para makapag-comment tayo doon. 61 views, wala pa rin. Wala pa rin, naka-turn on pa, naka-turn off pa. Naka-turn off pa yung iyong message. At saka yung iyong notification bell, naka-turn off pa. Punta ka kay Cyril. Punta ka kay Roldan. Paayos mo. Kay Roldan. Punta ka kay Roldan, paayos mo yung comment section mo. At saka yung kalembang. Yung bell notification, nakasara. Hindi pa, alas 9 pa ako matatapos, 9:30. Mga alas 10 pa ako matatapos, alas 10 o kaya 9:30. Mahaba-haba pa. Wag lang mawawala ang internet natin. Para madikitan mo rin sila. Pakidikitan po yung aking dyan, ha? Yung aking baby pa na kumpare. Nako naman yan. Dumedede pa yan, ha? Pakidikitan nyo po yan.
Sim D, hi ho, super mega love shoutout, isinisigaw ang pangalan mo, Sim D. Ayan, hi ho, ayan, super mega love shoutout sa iyo dahil dyan meron kang medium size moderator. Ayan, at meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Alright naman. Pasok lang. Eto, may bago ay. Baba kayo ng bahay nyo mga idol. Para mabigyan kayo ng ano. Main account ba to, Sim D? Ay sige, dikit lang ha. Dikit lang. Baba po kayo ng bahay nyo. Dan tamsak host, ayan, marami pong salamat yan. Sim D, tama ba yung bigkas ko? Baka naman mali. Ayan, naku naman yan. Maraming salamat sa patamsak natin dyan, Sim D. Dahil dyan meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan. Okay na. Tingnan natin ulit. 61 viewers ka na, pare ko. Katakot-takot na yan. Tignan natin kung meron na. Ayun, meron na nga. Pero yung ano mo, yung kalembang, naka-turn off pa. Yung ano, notification bell, naka-disable. Kaya kung gusto nyo pong magpagawa ng flat TV, sa akin kumpare, ako naman yan. Magaling po yan magbaklas ng TV, naninira ng TV. O, kita nyo, ang galing. Magaling pong bumuo ng TV at magbaklas ng TV ang aking kumpare na yan. Tita Gay, ayan, super mega love shoutout, highly recommended monetized channel all the way from Marikina City. Ang aking Vice Mayor, Tita Gay. Ang pinaka-blurred na LS sa balat ng YT. Ayan, ang aking Tita Gay. Ayan, wag lang pong baklasan ng saging. Ayan, oo nga. Tita Gay, yung aking baby pa yan, yung aking ibinababa. Naku, dumedede pa talaga yan. Dumedede pa. Pero marunong nang gumawa ng bata yan. Dahil kumpare ko yan, pagka baka sira yung flat TV mo dyan, kayang-kayang gawin yan. Panoorin mo lang yung pagbaklas ng TV, nako. Oo, nagdedede pa yan. Walang dumikit host. Mamaya lang, Cindy. Kaya pakidikitan niya po si Ma'am Cindy. Tama ba yung bigkas ko? Rock Dan Pulpak, kabalik dito. Ayan. Gumagawa na ng bata pala. Gumagawa po ng flat TV yan, ang aking kumpare. Baby pa yung bahay niya. Magaling po yung gumawa ng mga flat TV kung mga sira-sira yung mga TV nyo. Pwede po tayo magpagawa dyan. Taga Bulacan lang din po yan. Malapit-lapit lang. Pero nandito ngayon kasama ko sa trabaho. Ayan nagsisimula na rin mag-whitey-whitey. PJ Channel! Pakidikitan niya po si Cindy, nagbaba ng bahay niya. Hi, Tita Gay, dollars, bihag, host, tamsak, dan. Ayan, super mega love shoutout dyan. Pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo. Dollars, bihag. Kaya pakidikitan naman po si Cindy. At kailangan lang po talaga yung kanyang mga banana dyan. Padikit dollars, ibaba po ang bahay, pakidikitan po. Mag-comment po kayo sa kanyang ibababang bahay para naman maganda-gandang tignan. Hindi yung puro channel lang.
Hindi, puro link lang yung nakikita ko dyan. Maglagay po kayo ng konting comment man lang. Natatakot kayo. Lagyan nyo, ma'am, padikit po. Naku naman, mga idol, padikit. O mga lalans, padikit naman dyan. Balikan po kayo kaagad. Naku naman, mga ganun ka-tema-tema naman. Yung puro link lang nakalagay dyan. Wala akong mabasa eh. Alangang basahin ko yung what's our lang sa akin, host. Wala pong problema yan, Dolores Bilag. Lalagyan po natin. Ayun, katulad yan. Binaba ni Ma'am Cindy ang kanyang bahay. https /youtube.com channel.com/ucxp22xx. Ganun. Lagyan mo naman ng konting pautot man lang. Puro link lang eh. Wala akong mabasa eh. Ay, tinagay, love, dollars, bihag. Ayan. Solvia sa vlog, nandiyan pa rin. Ay, pa-whitey-whitey lang. Rap TV, dan na po. Sino nag-CR ng TV mo? Nagsira ng TV mo. Hindi, siya po talaga ang gumawa nun. Si Rap po talaga yung ibinigay sa kanya. Tapos, ginawa niya. Nung nabuo niya, sabi nung may-ari, kanya na lang. Ganun po kabigat. Kasi nagawa eh. Sira na daw yun, sabi ng may-ari. Tinapon na, tekwa ang may-ari nun, tekwa. Sabi niya, sige, sa'yo na lang yan, ayusin mo. Naayos. Tignan niyo na. Tita Gaylang, malakas si Tita Gaylang. Ayan, mga lalabs, padikit, suklihan ko kaya kaagad. Ayun, dapat ganun, oh. Tapos sabay baba ng bahay. Dollars, bihag, nagbaba ng bahay. Cindy, nalaglag na kita, matagal na. Yan, DW Dollars, ikaw lang pala ang hindi nagbabalik. Rap TV 13, Dan Pulpak. Sabi niya, Ma'am Sol, biya sa vlog. Oo, sira talaga. Binigay ng checkwa yun, kasi nga sira na. Kinuha niya. Sabi niya, ayusin niya. Yun, naayos naman sa awa ng Diyos. Ayun, ang ganda. Ang ganda panooran. Ano yun? 43 inches. 43 inches TV. Kalahin mo yun? Nagka-free kang 43 inches. Magkano sa Pilipinas yun? Dito binigay lang, oh. Pahingi ng V8. Ayan, super mega love shoutout. Sige, babato ko sa'yo ito mamaya, ha, Ma'am Dollars. Hindi po hinihingi ang V8. Binibili po yun. Gusto niyo po ba? Meron po ako rito. 1-2 lang. 1-2 isa. Tony Marsan, thumbs up dan host. Ayan, super mega love shoutout. Sol Biasa, nagbaba ng bahay. Palablab ko sa mga magaganda at gwapo. Thank you. Teka lang. At tayo maglilista. Lahat po ng pumasok ngayon, meron po 24 hours playing time sa kanilang mga video. Ayan. Itagay, hindi ka mag-LS. Tony Marsan, yahoo! Ayan, super mega love shoutout, Novi Gabara, Bobby, official, dan tamsak host. Ayan, sige, babaan. Babaan na po kayo ng bahay at makapag-dikit-dikit na po kayo dyan. Ako naman yan, mega love shoutout sa ating 9 million viewers is on the house. Meron po tayong 31 million tamsak. Marami pong salamat sa mga patamsak natin dyan. Magaling gumawa ng Flat TV, si Rap. Joke lang yan, ho. Sa headset lang, sapat na. Hindi po, kung gusto nyo po talagang bumili, meron po ako rito, 1,000 na lang, oh. Meron discounted na po, discounted na. Kung gusto nyo naman, meron po kaming promo, buy one, take one, 2,000 na lang. Victoria Clube, nandyan pa rin. Sige, hatawin mo. PJ OTW sa'yo. Joke lang yan, host.
Yahoo, what's our lang kulang po ho? Sige po, banatan po natin yan. Go, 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 go! Babaan lang po ng bahay tayo. Tony Marsan, may paglaplapan ka na po dyan. Ilabas po ang dila sa paglaplapan natin. Para masarap ang ating pakikipaglaplapan. Ayan, super mega love shoutout sa ating 12 billion viewers is on the house. Time check, 7:34 p.m. That's brought to you by Dragong Katol, mabagsik sa lamok, pati ikaw siguradong Pepok Dragong Katol. Ayan, dantan sa kay Kagawad Premier. Sige, babaan lang po kayo ng bahay. Dikitan, dikitan. Yung pong nakapin sa taas, baka naman. Pakitamsakan po natin, pakidikit na rin kung hindi pa kayo kadikit. Ayan po ang ating sponsor and ating super shatter, ang aking Lalabs. All the way from Hong Kong, highly recommended monetized channel na rin po yan. Babalikin po kayo ng agad-agad. Endorser ka ba host ng Katol? Opo. Sam D, dan sa'yo, PJ Channel. Salamat. PJ Channel full packs. Salamat, stay connected, sabi ni Dolores Bihag. Sol Biasa, OTW na? Dikitan po yan, Ma'am Bobby. General, dikitan mo si Sandy. At kailangan ng banana niyan. Kung may mga alagad ka pa dyan, pakidikit po kay Sandy. Nako naman yan, bigating kahusay. Bigatin. Opo, tumaba na ako, 76 na ako ngayon eh. Ayan, kaya mabigat na ako. Bahay, Ma'am Cindy D. Bahay niyo raw, ibaba niyo. At saka yung ibababa ko, General, ilagay niyo pati mga ninja mo, idikit mo na rito. Baby pa to, dumedede pa. Ayan, Baby pa yan. Dikitan niyo pa yan. Dolores Bihag, Salbiasadan sa'yo full pack. Pasukli naman yan, your friend here, mga lalas. May LS ako Pinas time, 9 a.m. Ayan, sabi ni Dolores Bihag. Kings TV nandyan pa rin, pa-BG-BG. What I mean is, malakas ka sa kumpanya ng Katol. Oo, malakas po tayo, pero ako po'y nauuhaw muna at ako'y iinom sandali. Kayo po ay babalik-balikan ko lang mamaya-maya konting panandalian. Wala pa, hindi pa ako pupunta, uminom lang ako. Ang Dollars Vlog. Down kay Sarah's Vlog, yung nakapin-host pasukli. Ayan, sige po, didikitan po kayo yan, maya-maya konti lang.
Busy pa po, naghuhugas ng pinggan. Pero sinabi ko na, ayan, sinigaw ko na nga eh. Naririnig ngayon. Habang naghuhugas ng pinggan, naka-BG yun. Harang Hanses Kitchen, Super Mega Love Shoutout, highly recommended, monetized channel na rin po yan. All the way from Germany. Ayan, sana all sa Germany. Hanses Kitchen, Tusok Idol. Hello po. Ayan, sige po, tikitan po kayo, babaan po kayo ng bahay. Buto isang kaga. Sumenyas ka, pasigway ka pa dyan, ha? Ako po'y nauhaw. Isang oras na ako nagsasalita din eh. Wala na ako ng laway. Cyrus Vlog, dan sa'yo, pasukli na lang. New friend here, mga lalabs. May LS ako, Pinas time, 9 a.m. Ayan, si Dollars Bihag. Official. Sabi official, Dan Tamsak Dikit Pulpak host kay Colors Bihag. Pabalik na lang po. Ayan, kabit ni Bolbol, nandyan pa rin. Pa-BG-BG pasaway na Bolbol, nandyan pa rin. Dollars Bihag, OTW, Hanses Kitchen, ayan, nandyan pa rin. Sige po. Babaan po tayo ng bahay at makipaglaplapan po kayo dyan, mga idol. Naku naman yan. Maraming pong salamat sa ating 13 million thumbs up. Lalo na sa aking Mami Victoria. Ayan, sandamukal na bulbul ang inabot. Kings TV, tambay ko lang to, idol ha. Work mode pa kasi ako. Naku naman, panggabi ko pa ha. Panggabi. Hindi ka pa umuwi, Kings TV. Ingat ka po sa iyong trabaho naman. Ayan. Kumain ka muna at kahit magutuman sa trabaho. Matakot-takot na yan. Magtrabaho po kayo pero wag kayong magpapagutom ha, mga idol. Bunso, maya-maya ako lilipat kay Bebe Loves ha. Iiwan ko sa iyo mga lub-lub ko. Ayan, sige po. Maraming pong salamat, Ma'am Victoria. Mami, maraming pong salamat ha. Sige po. Puntahan niyo po yung inyong Bebe Loves. Kung saan all my Bebe Loves. Kain mo na ako, host. Ayan, patikim naman ng ulam dyan. Ayan, ang ulam naman dyan, Cindy. Sige, pero po pag naging loyal po kayo kay host, meron po kayong 24/7 playing time sa inyong mga video. Ivana Alawi, tamsak. Ayun, ha? Binisita tayo ni, kagandahang Ivana Alawi. Ayan, super mega love shoutout. Sana all Ivana Alawi. Ba't naka-blue tag ka na agad, Ivana Alawi? Nagkaroon ka agad ng moderators? Ano yan? VIP? Kakapasok lang naman may moderators na agad. Ay, super mega love shoutout dyan. Ivana Alawi. Ayan, super mega love shoutout. Binisita tayo ng highly recommended monetized channel yan, no? Ivana Alawi. Sino kaya yan? Totoo ba yan o peke? Ayan, no? Meron po tayong artista. Ivana Alawi is on the house. Naku naman yan, grabe naman yan. Binisita tayo. Naku, patatakot na yan. May account ba yan, Ivana Alawi, para ma-play natin ang 24 hours playing time? Ay, hindi na kailangan yan. Hindi na kailangan ni Ivana Alawi yan. Kasi isang video lang yan, million viewers ka agad yan. Ayan, sige, dikitan niyo yan si Ivana Alawi para bigyan tayo ng mga subscriber naman. Kahit pa paano. Malay nyo. Dikitan niya si Ivana Alawi. Naku naman niya. Super mega love shoutout dyan si Ivana Alawi. Sana all. Meron pa pala akong rito pang combo. Mami, ikaw ba yan, Ivana Alawi? Hi, Ivana. Ayan, sabi ni Cindy. Rap TV 13, Dan Tamsak Dikit, Pulpak host, pabalik na lang po, thanks. Ayan, sabi ni General. Pambansang bungal na bulbol, pasaway na bulbol, nandyan pa rin pa BG-BG lang. Meron po tayong artista, dumating po.
Aran, super mega love shoutout. Pinakamas mahal sinisigaw ang pangalan mo. So, Naiko Garcia alias Aisa 09 Rarugal. Harang Mayor. Ayan, sana tusok na malupit na madikit. Ayan. Ang haba niyan. Host, balikan kita. Luto lang ako ulam. General, dikitan mo muna si Ivana Alawi, oh. Nandyan, nasa taas, oh. Oh, grabe naman niya si Ivana. Pumunta sa mga mumunting bahay natin. Ayan, super mega love shoutout dyan, ha. Ivana Alawi, all the way from Philippines. Philippines. Ayan. Talagang highly recommended monetized channel yan, mga idol. Napakainit. Bahay niya, house. Ivana Alawi, hindi mo na kailangan ng bahay yan. Ivana Alawi, i-type mo lang Ivana Alawi, kitang-kita mo kaagad yan. General. 15 million viewers is on the house. Takto naman yan, super mega love shoutout sa ating 15 million viewers. Mega love shoutout, Tita Day. Ayan, dollars bihag. Marami pong salamat dyan sa patamsak. Totoo ba siya? Baka spam yan. Pwede nga. Puntahan mo yun, oh. Ivana Alawi. Sige, puntahan mo yung ano yan. Tignan mo yung picture, ha, kung siya nga yan. Bunso, baba mo kaya ang bahay ko, Toy. Busy. Ayun nga. Ginagaya niya lang name ni Ivana. Asya, sige. Gaya-gaya lang pala yun. Sige, mami. Ibababa ko na yung bahay mo. Maraming salamat dyan, ha, Ivana. Naku naman yan. Super mega love shoutout dyan, ha. Ivana Alawi. Oh, katakot-takot na yan. Binisita tayo ng isang Ivana Alawi. Sa balat ng white naman. Ayan. Aba, ayun nga, pumasok nga, oh. Pumasok, eh. Ayaw nyo pa? Pinasok nga tayo, eh. Kung meron nga akong hagdan, baka umakyat pa yan dito, eh. Naku naman yun. Ayan, mami. Ayan, ha, mami. Binaba ko na. Napadpad ako sa Lebanon, LSA. Doon siya. Ayun. Ayun naman pala. Ginagaya niya lang yung name ni Ivana. Ay, di, baka nga nagkakagaya-gaya. Siyempre, para malakas ang hata. Yahoo! Harang! Naku. Ayan po kay Mami Victoria, binaba ko po yan, mga idol. At saka meron pa po akong isa, oh, first vlog. Baka naman, first vlog, baby pa. Pakidikitan nyo po ito. Isang harang mayor, isang harang 13 minutos. Ayan, i-skip nyo na yan. Pagka mahaba-haba, 2 minuto lang pwede na yan. O kaya 1 minuto. Sino pang may walang premier? Sino pang walang premier? 11.2M na bahay ni Ivana Alawi. Ay, yung ngayon, yung Ivana ngayon. Yung pumunta dyan sa LS natin. Legit ba yan? Legit? Oh, pati picture, no? Pati picture. Grabe yun. Pati picture ginaya, no? O baka naman talagang siya yan. Malay mo naman siya, no? Kasi parehas ng picture,
O, parehas na parehas eh. Di bale, okay lang yan. Oo, uso ngayon yan. Kaya nga, siyempre para maging famous, siyempre makikita nila, "Uy, iba na ilaw ito ah." Diba? Kaya nga madami ng gumagaya. Gayahin niyo rin kaya. At baka sakali, mag-attendance muna tayo, idol. Ay, kagaya nga, ilagay ko na Ivana Idol Alawi. Lagay ko kaya, no? Baka sakaling dumami yung ating subscribers. Shot muna tayo, shot. Isang vodka muna para mainit-init. Malamig ngayon dito. +5 lang. Malapit sa katotohanan. May napasukan din ako na LS YouTube, yung pangalan niya nangingisda din ay. Hindi, yung iba kasi tunay. Umaakit pa siya sa ano, pagka, ang tawag nito? Yung isa, yung pwedeng umakyat. Pwede to. Nung nakaraan, umiinom ako, hindi naman ako na CPR eh. Raps TV, pasukli naman, new friends here, mga lalas. May LS ako to Pinas time, 9 p.m. Ba't kanina, 9 a.m.? Ngayon, 9 p.m., 9 p.m. na. Sarap. Hindi ko nga dinidikitan, baka mapalo lang din ako. Ala. Ay siya, pipirma muna tayo ng attendance. Rap TV. Raps TV 13. Bunso, pag may dumikit, babalikan ko mga bakas lang kamo ha. Ayan yung ibinaba ko pong bahay kay Mami Victoria. Babalikan lang po kayo niyan, magbakas lang po kayo. Nako, legit na legit po yan. Madami pating yan, bulbol. Ayan, super mega love shoutout. Juliet Shooter, ang aking mami. Juliet Shooter all the way from Australia. Ayan. Highly recommended monetized channel all the way from Australia. Playing harang host, tamsak. Marami pong pasalamat sa mga patamsak natin dyan, Mami Juliet. Talaga naman. So, Naiko Garcia, naku naman yan, ayos. Alagad ni Gutong Vlog. Andyan na rin. Super mega love shoutout dyan. Pa-BG dyan, highly recommended monetized channel na rin po yan ay sa 09 Rarugal. Naiko Garcia. Nag-attendance lang po ako mga idol. Magdikita po kayo dyan, magbaba po kayo ng bahay at makipaglaplapan po kayo. Naku naman yan. Mag-attendance lang ako, saglit lang, babalik po ako. Gusto niyo ba hindi na ako bumalik? Hindi, babalik ako.
Lolo? Ayan, 15 million viewers is on the house. Nandito na po ako ulit ngayon. Ayan, super mega love shoutout. Mukhang nawala yung aking chatting. Lohe, lohe, lohe. Aga nang uwi mo, Mayor. Hindi, nag-attendance lang ako. Nag-attendance lang ako. Bawal kasi. Kailangan may attendance. Alagad ni Gutong Vlog. Nandyan na. Love, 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 love kita. Ayan, ha. Sige po, may paglablaban lang po kayo dyan. Lablaban lang po tayo. At ako'y kakain muna ng turon. Nakita ko sa daan eh. Mayroong tulo nagtitinda. Dalaw, kain tayo ng turon. Yan, oh. Nakita ko may turon doon. Maya ang turon. Gutong Vlog, sige makipaglablaban ka dyan. Makipaglaplapan ka. Mami Juliet, okay na po. Ayan, ibinaba ko na po yung bahay niya, Mami Juliet. Natamsaan ko na. Kain po tayong turon. Kain muna tayo. Gugutom ako eh. Juliet Shooter, full pack po, pasukli. Ayan, sabi ni Dolores Bihag. Ayan. Kain po tayo, turon po, turon. Ayan, turon, turon ng Taiwan.
Kakagat ko na lang kayo, mami. Makunat eh. Ano? Partner ko ano? Vodka. Isang shot muna. Pulutan ko to. Diba? Balikan ko yung mga nag-iwan ng bakas with what's our. Ayun, ang mabait na si Mami Juliet. O, dikitan nyo na po si Mami Juliet. May what's our pa, o, free. Hindi masaya uminom mag-isa. Meron akong kausap, kayo. Ayun o, 15 million viewers. O, hindi madami akong kausap. Saka may kausap pa ako. Ayun o. Ano, kala mo ha? Tama, ang ganda. Ganda ng kausap ko. Mas masarap talaga pag tinidalaan yung daliri. Hindi mo nakita, no? Ganda nun, idol ah. Ayan, Baklasan TV, ang dami na ng sexy dyan. Ayan ah. May premiere nga yan, naguhugas ng pinggan. Wag na. Inggit si Baklasan. Bilis ng pangyayari ah. Ano, ha? Ulit na. Maganda ba, Baklasan TV? Siyempre. Ako pa, pipili pa naman ako ng maganda na, mabait pa. Meron pa ako isa oh. Ha? Ayun oh. Last tama ng vodka. Ang late. Ang late nga ng pagkakagawa ng turonare. Kamahal-mahal. Katakot-takot na yan. Pero may 2 piraso. 80 pesos. Baklasan TV, MMLSO. Ako lang ba yung loading? Oh, ikaw lang. Ako ba loading ba ako? Loading? ₱80, 2 piraso ang liit, ang payat pa. Grabe naman tong banana to. Ang tawag ito? Turo na to? Malamang, Mama Aida, ikaw lang yung loading. Tita Gay, Baklasan TV, ayan, mega love shoutout. Nagiinom ka dyan? Bawal, wag kang maingay. Tita Gay, bawal. Wag kang maingay. Wag mong ipagsigawan. Host, bawal sa'yo yan, baka tumubo yung buhok mo. Ha? Kumakain ng ano? Turod. Oh. Kain tayo. Then, turon, mami. Masarap ito. Masarap yung turon. Kaya lang ang nipis. May narinig ako, vodka. May narinig ka bang vodka? Wala. Ano lang yun, joke lang yun. Baka marinig. Yung coordinator ko, naka-subscribe. Mamaya nanonood yun eh. Wag kang ayan. Wag kang Tita Gay ha. Baka marinig. Atin lang to. Wala ka dyan.
Pangit ng mukha, oh. Ang lakas. Lakas ang tama. Ayoko na. Ano 'to? Turon? Turon 'to, alagad ni Gutom, turon 'to. Kanina pa ako nagyaya, eh. Naman, niyaya kita kanina. Pulutan, turon, oh. Hoy, wag mong isigaw yung coordinator namin naka-subscribe sa akin. Patay tayo diyan. Mamaya nandito na yon. Teka, hindi ko na naalista yung mga pumasok, eh. Ang ingay nyo kasi. Mamaya, mamaya patay tayo kay ano, sa coordinator ko. Warning letter. Lagot. Magtrabaho ka. Tiyan. Hoy! Wala, eh. Wala rin, eh. Ano ko din. Kanina. Sabi, ito. Ba't ko rin? Takot-takot. Sabi ko, magpapaklasin namin itong ano, eh. Para makita, eh. Wala, eh. Eh, tapos nagtaka pa yung kagabi, baka mamaya naiwan ko dito. Oo, kaya nga. Hindi natin ako, hindi ko makita, eh. Nasa po na nga. Tapos dito. Mamaya yun, naiwan yun sa may washing machine. Oo, talaga. No, just puto, eh. Oo. Eh, kanya yun. Eh, hindi niya intindihin. Tinalo tayo. Ayan, super mega love shoutout naman yung Tamsak host. Mega shoutout po sa lahat, Tita Vans. Super mega love shoutout naman. Daan lang muna, host. Naku, wag niyo pong daanan. Baka madaanan yung mukha. Pangit nga nung mukha, eh. Dadaanan niyo pa. Ayan, all the way, ano yun? All the way from... Taga saan ba si Tita Vans? Nakalimutan ko si Tita Vans kung taga saan, eh. Basta, Iloilo. Kaya super mega love shoutout, highly recommended monetized channel from Iloilo. Ayan, Harang Pamor. Wala po akong pati tagay. Ayan. Alaga ni Gutom. Nagutom ako sa iyo, ho. Sige, kain ka lang dyan. Kaya nga, pangalan mo, Gutom Vlog, eh. Malamang gutom ka talaga. So, Naito Garcia, pa. Ayan. Grabe naman pa yan. Ayan, pamahal ako, pamahal. Victoria Colubi nandiyan pa rin, pamahal ako. Asawa ni Bulbul nandiyan pa rin. Ako naman yan. Ubusin ko na ang pulutan ko. Ayaw kain tayo ano, toros. Ha?
Yung pong nakapin sa taas, baka naman, ng aking pong sponsor. Ay, yung premiere po ni Mami Juliet, ibababa ko po ulit. Baka naman, nakikisuyo po sa inyong mga puso't damdamin kasama kaluluwa, paatay balong-balunan, baka naman. Ayan po. Binaba ko na po. Baka naman, pakitusok-tusok po yan, pakitamsak-tamsakan lang po. Mami Juliet, all the way from Australia, meron po kayong kasamang What's Our pag nadikit niyo po siya, mga idol. I have some things to say, so take it. Hindi niya nga alam kung saan niya naiwan o saan niya nailagay eh. Victoria Colube, mahal kita dati pa. Idol, ayan, alagad ni Gutom Vlog, sabi niya. Problema kung saan siguro nai. Oh. Doon na niya po dapat. Eh, mga importante bagay. Naglalungkat na rin ako dito kasi laway na. Dan Tamsak, Cyrus Vlog and Juliet Shooter sa premiere. Ayan. Mami Juliet, pabiji-biji lang. Nandiyan pa rin. Digitan po tayo. Digitan mga idol. Ha? Idol Gutom Vlog, matagal na kitang minahal. Ayun, sana all. Mapagmahal si Mami Victoria Colube. Sana all laging may minamahal. Anses Kitchen, nandiyan pa rin, pa-BG-BG pa rin. Ayan, highly recommended monetized channel na po yan. Newly monetized channel po yan. Anses Kitchen all the way from Germany. Ayan, sana all nasa Germany. Juliet Shooter ang aking mami. Ayan po, nandiyan po sa Australia naman po yan. Pakidikitan niyo po yan. Tamsak Dikit Host, alagan ni Gutom Vlog 1. Ayan. Parang ngayon ka lang nagdikit at tamsak ka, alagat. Anses Kitchen, thanks a lot po sa'yo. Ayun, nagpapasalamatan na. Nag-init ako eh. Pinagpawisan ako dun sa ininom ko. Ako naman yan. Yes po, ngayon pa po host. Kanina ka pa diya. Ngayon ka lang nagtamsa. Takot-takot ka bago ka pumasok, hindi ka pa nagtamsa. Grabe naman yan. Pambansang bungal na bulbul. Ayan, ano? Bungal. Ano ba yan? May ngipin kayong bulbul na yun. Kanina ko pa binabanggit, bungal pala yun. Kala ko bungal na pala, no? Ngayon ko lang naisip, may ngipin ba yung bulbul na yan? At saka, pasaway na bulbul, ano ganyan? Saan ka nakakita ng bulbul na bungal?
Nalimutan ko, host. Ayan, pagbaba ng bahay, si Gutong Vlog. Nagbaba na ng bahay, tikitan niyo po yan mga idol. Si Mami Juliet po, papuntahan po mga idol. Na may premiere po yan. May apoy gang iniinom mo, Toy. Ay, kainit nga yan. O, nag-iinit nga eh. Nakulo nga. May mirror. Kita mo namumula kanina. Hindi nyo na nakita. Ay, namumula nga kanina, kaya nga nag-aapoy. 15 million viewers is on the house. Maraming pong salamat sa ating mga 15 milyones dyan. At saka 37 million tamsak na po tayo mga idol. Baka naman. Idol, okay na ba? Tignan niya natin, idol. Sige, sandali lang, tignan natin. Idol, kita mo naman ha, nakasampu ka sa akin ha. 10 agad dyan, 10. Kita mo naman. Yung kalembang. Yung kalembang mo, hindi pa naka-open. Naka-disable pa. Naka-disable pa yung mo, yung tawag dito. Dugo ni Satanas. Vodka po, vodka. Alam ko na uto iyan. Painaman na iya. Pero nga kung alam mo, karilangit eh. Kapay. Yung mga nag-comment sa'yo, dikitan mo. I-subscribe mo na rin. Ang tawag doon sa subscribe, dikit. Bukas ayusin natin. Yung tawag sa subscribe, dikit. Dikitan mo. Hindi, wag ka magsasalita ng subscribe doon. Pag pinuntan mo siya, mag-comment ka rin. Pero wag kang magta-type ng subscribe. Dikit ang tawag sa subscribe. Ayan, didikitan ko. Dikit na dikit. Yan. Lagyan mo ng glue. Super glue para dikit na dikit. Tapos yung thumbsuck, like yun. Ibig sabihin nun, like yung thumbsuck. Pag sinabing thumbsuck po, palike daw yun. Ibig sabihin nun, palike. Tapos yung kalembang all, ibig sabihin nun, yung kalembang mo, yung notification bell. Dapat ayusin mo yan. Dapat kalembang all, ha? Ayan. Tapos yung bakas, yung comment. Ililista ko lahat yan, idol. Sige, para alam mo. Yung bakas, comment yun. Yung thumbsuck, like. Tapos yung dikit, subscribe. Tapos yung kalembang all, yung notification bell. Matsala ng madami. Ayan. Puntahan mo yung video mo na yun na nag-aayos ka ng Flat TV. Madami nag-comment sa'yo doon. Puntahan mo. Sinabi mo na lahat, host. Ayan. At saka pag nag-comment ka, tungkol lang doon sa pinapanood mong video. Ganun po ang mag-comment ha. Magko-comment ka mga 5 paragraph. Saging utoy iyaw, saging. Ayan Ang tawag naman doon, saging, pagka magdidikit sa'yo. Ayan saging. Ang tawag naman sa maghahanap ng subscriber, mangingisda. Yan ang hindi ko sinasang-ayunan talaga. Yang mangingisda, pero pag nag-message, pahinging saging. Ang mga katarantaduhan, iyon. Bad trip ako na sa nagpauso niyan eh. Sabi ng, punta tayo sa mga LS, tayo mangingisda. Tapos pag nag-comment, boy, pingin naman saging dyan, pingin banana. Sira, ulo. Mangingisda kang banana ang hinihingi. Sino ka nagpauso, no? At wawaldasin ko yung pagmumukha eh. Ang bansang bungal na bulbol eh. Kaya naman na yung mga tao yan.
yung mga yan. Ba't nakakabad trip eh? Nagkakamali-mali na tayo. Naiistaga yung banana. Ayun din yung makakagat. Sa paeng. Takot na yan. Ano gayon? Ano nga padaling iyon? Sino kang nakaisip ng mga hinayupak na papagayon? Maling-mali eh. Dapat ang sinasabi niya, tara, tayo sa LS at tayo mananaging. Yun, ngayon dapat. Hindi mangingista ang katarantaduhan. Kaya, ngayon nyo lang nabatid at napagtanto, Kaya kayo nagtatatawa diyan. Saging na maugat tutoy ang dessert ko ngayon eh. Masarap nga yan. Ikaw gay nakain na ng ilaw diyan, agang-aga pa. Ang Victoria. Bakit maugat diyan? Alas 8:30 pa lang, ikaw ay nakain na ng saging na ugat. Kasi nakain na agad ng ilaw. Leng, patayin mo ng ilaw at kakainin ko na yan. Kaaga pa naman, Mami Victoria. Magayon. Bagising pang mga batay. Bunso, maugat nga. Patakot na ugat niya. Di kayo maugat nga ang saging. Yung puno. Ayan, maraming po salamat sa ating 18 million viewers is on the house. Ayan, 38 million na thumbs up na po tayo mga idol. Makikita niyo po yung aking kumpare. At ito po yung napaka baby pa. 18 pa lang ang kanyang 18 pa lang, 18. 18 pa lang po ang kanyang subscriber. Nako, 18 million pa lang. Nako naman yan. Dikitan nyo po ito. Dikit nyo pati mga ninja nyo. Nako naman yan. Ayan, pakidikitan po yan. Ako naman yan, mga idol. Pakidikitan po. Baka naman, kumakatok po sa inyo mga puso't damdamin at kaluluwa kasama patatay balon-balunan. Pati esophagus. Patakot-takot na yan. Ayan po, mami. Ayan po, mami, yung binaba ko. Ayan, super mega love shoutout, Arceline Vlogger. Duslak, ayan, pinakamasmali sinisigaw ang pangalan mo, Arceline Vlogger. Ayan, sige, baba ng bahay. Nasa siya pala ako, Utoy, nagpapaawa lang ako. Ayan, Utoy, pakipatay ang ilaw. Ayan, patay tayo dyan. Ayan, patayin ko na ang ilaw. Abay, madelay. Hindi niyo ako makikita pag namatay ang ilaw. O, gayon. Matakot-takot na yan. Sige po, baba at nang matamsakan po natin. Ayan, marami pong salamat. Arceline B. Vlogger. Sige, tamsakan po natin yan mga idol, ang premiere. Ang premiere po ni Mami Juliet, baka naman Juliet Shooter is on the house all the way from Australia. Ang aking Mami Juliet, ayan po. Ayan po ang mga mangyan nakarating na sa Australia. Ayan, Victoria Kulube nandyan pa rin. Arceline Vlogger, meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan, alright. Nadakot-takot naman nyo. Ayan, sige. 18 million viewers is on the house. Puntahan po natin yan, Arceline Vlogger, ang iyong premiere. Pakiduslak po, high size. Ayan. Arceline Vlogger, paano yan? Pakiduslak. Hey!
Hindi ko maintindihan eh. Pakiduslak. Ayan, sige. Arceline Vlogger. Puntahan natin. Pakipuntahan po yan si Arceline Vlogger. Pakipuntahan po yan. Pakitamsak-tamsak naman po, mga idol. Ayan, ang premiere po. Akala ko totoo na. Hanggang panaginip lang pala. Ayan, sana all nananaginip ng totoo. Pagka nananaginip ka ng totoo, sana wag ka nang magising. Ayan, Super Mega Love Shoutout, Arceline Vlogger, meron po siyang premiere. 2 days pa, 2 days. Ay, matagal pa ah. Sige. Puntahan po natin to, puntahan. At talaga naman pong nananaginip pa oh. Takot-takot na yan. Ayan oh. Pag nananaginip po kayo ng totoo, wag na po kayong magising. Sana all. Ayan. Super Mega Love shoutout dyan ha. Pamahal po sa premiere. Pakidikdikin po yan. Pakidustak na po yan mga idol. Duslak pala. Ayan, sige po, puntahan niyo po yan. Puntahan. Ako po mamamalimos muna sa inyo mga idol ha. Sandali lang, ako mamamalimos muna sa inyo. Palimos po. Arceline, OTW, Dollars Bihag, ayan. Lahat po ng pumasok sa LS ko ngayon, meron pong 24 hours playing time sa inyong mga video. Ayan, time check, 8:31 p.m. This time brought to you by Trust Condom. Pag nabuta, siguradong bata. Ayan, Trust Condom. 19 million viewers is on the house. Pisti lagi, oy. Pambansang bungal na bulbol. Pisti lagi, oy. Nakakatakot na yan, mami. Ako po nanghihingi po ng inyong kaunting tulong diyan. Ako po naghihirap na din. Dollars Bihag, salamat. Laking ding kita. Ayan. Arceline Pulpak Pasukle. Kapugi ba ni host? Ayan. Arceline Vlogger. Hindi po pugi. Kitlaan. Ayan. Ako po ay namamalimos. Palimos nga po. Palimos po diyan ang mga ninyo, mga banana. At saka yung mga katamsak-tamsak ninyo dyan. Ayan, maraming pong salamat ha. Ano bang kailangan niyo, Toy? Ano bang kailangan? Ay pagka yung mga bata, pag tinatanong ka, ano bang gusto ng iyong nanay at tatay? Talagang gusto. Abay, nag-a-action yung bata, nag-a-action. Arceline Pasukle, di bagay sa host. Malimos. Malimos. Ako po yung nanlilimos lang din eh. Ang mga banana. Palimos nga po ng inyong mga banana diyan. Parang awa na ninyo. Matakot-takot naman. Walang magbibigay siguro, no? Pag ako'y namalimos din sa tabi-tabi.
Ayan, super mega love shoutout sa ating 16 million viewers. Makipagdikitan po kayo mga idol, babawag po kayo ng bahay. Dikitan, makipaglaplapan po kayo, ilabas po ang dila. Para naman masarap ang ating pakikipaglaplapan mga idol. Pasaway na bulbol, nandyan lang pa BG, pambansang bungal na bulbol, nandyan pa rin. Sige po, dikitan po tayo, babaan po tayo ng mga bahay. Victoria Culubi, nandyan pa rin pa BG. Ayan, masarap po. Ay, puntahan nyo po, pag uwi nyo ng Pilipinas, puntahan nyo po si Ma'am Victoria Culubi, masarap po magtimpla ng kapiyan. Super mega love shoutout, Joylene Alagad, pa-jacket host, Arlene Vlogger dito ako magsukli. Ayan. Ayan, sige. Ayan, may jacket ka na. Lahat po ng pumasok ngayon sa aking LS, meron po 24 hours playing time sa kanilang mga video. Ayan, binigyan na kita ng jacket. Joylene Alagad. Ayun, naging 20 million viewers is on the house. Ako'y namamalimos, kagawad. Namamalimos ako ng banana at saka tamsak. Nasisilaw ako Nasisilaw ako sa aking noo. Ayan, bakit naka-shades ka, Mayor? Ayan. Maraming pong salamat dyan, mga idol. Oy, may premiere. Tapos na ba premiere? Kagawad, tapos na ang premiere mo? May Valentine, 17 minutes. Ayan. Magawa ka na ng join button mo, kagawad. Malapit na. Mamaya message mo ako, tuturuan kita. Punta ka dun sa YouTube studio. Joylene Alagad, nandyan pa rin? Arceline Vlogger po yan, meron po siyang premiere. 2 days pa, 2 days. Pero naka-on yung dollar sign ko. Naka-on na ba? Wala pa akong pang Wala. Ay, oo nga. Ay, naka-on na. O, sige, pagka sasahod na lang, ha? Sasahod na lang, agawad. Wala pa tayong budget, eh. Naubusan tayo ngayon. Alam mo naman tayo, eh. Taghirap tayo, kaya nga namamalimos ako ngayon, no? Palimos naman dyan, palimos. Harang pamurho, say, utoy lahat ng dinikitan ko, pabalik ako, ha? Lahat po ng dinikitan ko, pabalik ako. Ayan po, sabi ni Ma'am Victoria. Jane Samsung, super mega love, shoutout naman dyan. Invite ko kayo guys sa premiere ko. Ibaba mo, ma'am, kagawad, baba mo. Super mega love shoutout, pinakamas mahalin sinisigaw ang pangalan mo, Jane Samson, tamsak. Ayan, super mega love shoutout dyan.
Palimos naman ako dyan, palimos. Invite ko kayo. Okay lang, Mayor. Ikaw pa ba? Sana po sa sahod. Sa sahod na ako, sa sahod. Sasayin ko na. Gawin mo na yung ano mo. Maria Lisa Sato, ayan, super mega love shoutout. Pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo. Maria Lisa Sato. Dahil dyan, meron kang medium size jacket at meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan, Maria Lisa Sato. Super mega love shoutout naman dyan. Ayan, may newbie yan, newbie. Puntahan natin yan, si Maria Lisa Sato. Jane Samson all the way from Manila. Highly recommended monetized channel na rin po yan. Salamat host, shout out sa lahat. Ayan, super mega love shout out. Yahoo, siswang ko yan, Marilisa Sato. Invite ko yan, Utoy. Ayan, maraming naman pong salamat yan sa ating paharang dyan. Pag ka na magpaharang-harang dyan, Maria Lisa Sato, narinig mo na ako, nagpasalamat ka na eh. Paharang-harang ako nalalaman dyan. Ayan, dahil dyan meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video at kung kayo ay magiging loyal kay host, meron po kayong 24/7 playing time sa inyong mga video naman. Mayaman yan, Utoy. Mayaman. Sana all. Paano po ako papalimos po ako ng mga yaman-yaman dyan. Ayan, baka mayaman ba yan, Mami? Ayan, sige, i-play po natin yan, Maria Lisa Sato, kung monetize na yan. I-play po natin ang kanyang mga harang. Ayan po yung premiere po ni Mami Juliet. Baka naman, pwede nyo pong puntahan yan. I-manual search nyo po yan si Mami Juliet Shooter ko. All the way from Australia. Highly recommended monetized channel po yan. Ayan po ang mangya na nakarating sa Australia. Ang aking Mami Juliet. Ano gat nakashades ka, Utoy? Amoy na mamalimos. Malimos naman diyan sa mga mayayaman. Ang bansang bungal na bulbul, nandiyan pa rin pa BG, pasaway na bulbul, nandiyan pa rin. Joylen Alagat, ayan, bulbul. Ay, takot-takot na bulbul yan. Meron pa yan. May mga madaming kasama yung mga bulbulan ngayon. Puro bulbul nga inabot niyan eh. Ayan, meron na po tayong 40 million tamsak. Naku naman yan, marami pong salamat dyan sa mga patamsak natin dyan. Dikitan po, dikitan. Babaan po ng mga bahay at mga premiere nyo dyan, mga idol. Baka naman. Ayan, super mega love shoutout sa siswang mo ha, Mami. Sa iyong siswang, Maria Lisa Sato. Malamang ang asawa nito, Japanese. Si Maria Sato, malamang Japanese to. Japanese ang asawa. Ayan, sige, makipagbulbulan na tayo dyan, mga idol. Tatakot niya si Mami Victoria. Nabulol na tuloy ako. Si Mami Victoria. Si Mami Victoria kasi eh. Ang daming bulbul eh. Tatakot na Mami yan. Tatakot na yan. Ayan si Mami Victoria all the way from Batangas City. Lipa, Batangas. Ayan. Puro bulbul ang inabot. Takot-takot na yan. Ayan, 19 million viewers is on the house na po tayo mga idol. Baba po ng bahay. At makipaglaplapan po kayo dyan. Ilabas po ang inyong mga dila-dila dyan at para masarap ang inyong pakikipaglaplapan. Andiyan na po tayo mga idol. Ayan. Normal na muna tayo. Normal. Ano tayo? Abnormal? Katakot-takot talaga si Mami. Normal naman daw tayo eh. Ano na ang palagay mo sa akin? Abnormal? Aha, ikaw talaga, Mami. Masisiraan ako sa iyo eh. Katakot-takot na rin. Sige, tamsak. Marami pong salamat sa patamsak natin dyan, Mami Victoria.
Ayan, Victoria Kulube 2 and 3. Tamsak na naman. Ayan, sandamukal na tamsak na inabot ni Mami Victoria. Idol, patingin ulit muna kung okay na. Ayan, silipin na natin. Binalikan mo ba yung mga sa'yo, mga nag-message? Binalikan mo? Dikitan mo rin sila, dikitan mo ha. Bukas. Baka para hindi mamukbang ni Whitey. Tingnan natin kung okay na. Nasaan na ba yun? Hindi ko na nakita ah. Nawala ah. Hindi pa rin okay eh. Hindi pa rin okay. Yung kalimbang, pero yung comment, okay na yung comment. 84 views no? Patakot-takot na yan. 18 subscriber, tapos 84 views. Kalain mo yun. Dok, wala eh. Hindi namin makita eh. Nagkilap na namin nga kanina. Nagalungkat na rin kami kanina. Wala kaming makita. Baka ako naglabas siya kahapon, baka nailagay niya doon sa labahan. Sabihin mo, isipin niya muna kung saan niya nalagay. Oh my, Frances Kitchen, mga anak ni Bulbul, sabog, dikit, kalimbang, utoy. Ay, ang dami ng mga anak na yan. Mga anak, may mga wala pang tatay, Dikit na, idol. Idol, patingin ulit. Ayan, wala pa rin. Pumunta ka kay Cyril Gaming. Paturo ka doon. Juliet Shooter, ang aking mami, nandiyan pa rin. Hanses Kitchen, pa-BG-BG lang. Tamsak, Victoria Kulubi 4, nandiyan na. Paturo ko kay pangalan nito, kay Roldan. Malapit ka lang dyan eh. James Sanson, nandiyan pa rin, pa-BG-BG. Marami pong pasalamat dyan, Ma'am Jane. All the way from Manila, Philippines. Highly recommended monetized channel na rin po yan, mga idol. Jane Samson. Ayan. Ganun ba? Ay, sige, bukas na lang. Ano na lang gawin natin bukas? Juliet Shooter, ang aking mami Juliet, all the way from Australia. Highly recommended monetized channel. All the way from Australia. Ayan, Juliet Shooter. Ang aking mami yan, nakarating na sa Australia. Uwi na muna kami, utoy, ha? Ay siya po, mag-ingat po kayo sa inyong biyahe. Pasaway na Bulbul, kawawa naman mga anak ko. Naku naman yan. Bakit kasi gabing-gabi na sa kayo uwi? Wag po kayong magna-night swimming paggabi. Mag-night swimming po kayo sa umaga. Katakot-takot naman kayo kung kailang gabi. Ayan, di ba kayo sisipunin yan? Padyakitan nyo. O, lagay payong kaya. Mainit. Katakot-takot na yan. Wag kayong kaya naman sinasabi ko sa inyo, wag kayong magna-night swimming kung gabi na. Sa umaga, para kitang-kita. Ay, baka sisipunin siya. Ingat ho kayo sa biyahe. Isipin niyo mabuti po kung saan niyo na ilagay-lagay. Baka mamaya nagswaka pa yung kagabi. Kung saan-saan pa naghagilap yan, bata na yan. Baka naman naiwan sa bus pag-uwi.
yun. Hindi niya ba tinadala yun? Trabaho? Kahapon. Tinadala. Kahapon pumasok pa siya. Todas tayo. Mga anak ni Bulbul Sabog. Andiyan pa rin. Jajakitan ko. Sige, jajakitan ko na ito. Ayan, sige. Wala akong malimos eh. Ayan mga idol, tayo po ay mag-closing prayer na po. Hanggang alas 9 lang po tayo, so meron pa po tayong 8 minutes. Dahil dyan ako po ay magko-closing prayer na. Prepare yourself para sa ating closing prayer. Yes, Lord God, maraming pong salamat sa lahat. Maraming pong salamat sa gabing ito, sa aming pagsasalo-salo, sa aming pakipagkwentuhan. Dalangin ko po ang mga kaluluwang nandito ngayon sa aking LS, sa aking live stream, na ingatan niyo po sila, Panginoon. Ingatan niyo po sila sa kanilang paglalakbay, sa kanilang pag-uwi, sa kanilang mga tahanan. Ingatan niyo po ang kanilang buong pamilya, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng kalakasan sa kanilang pang-araw-araw na buhay upang sa ganun ay maging malakas at body and soul, maging malakas po sila. Dalangin ko rin po na bigyan niyo po sila lagi ng kalakasan sa araw-araw. Dinadalangin ko rin po ang lahat po ng mga OFW sa sulok ng mundo. Ingatan niyo po sila, Panginoon.
Kayo po ang gumabay sa kanila at lagi po nilang sana kayong isama at lagi po silang manalangin sa iyo, Panginoon, upang kayo po ang maitaas ng, at maging maayos po ang kanilang buhay, Lord God. Dalangin ko rin po ang kanilang mga pamilya na ingatan niyo po sila sa COVID, lalo-lalo na sa buong Pilipinas, Panginoon. Alam po namin na ibinigay niyo po ito sa amin, pero malalagpasan po namin ito. Sapagkat alam po namin na kayo po ang aming makikilala sa panahon ng mga ganyang sakuna. Ingatan niyo po sila sa araw-araw, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng kalakasan at dalangin ko rin po ang kanilang mga pangarap na sana kayo po ang gumabay sa kanilang pangarap. At ituwid po ninyo ang aming landas na aming daraanan, Panginoon. Dalangin ko po na alisin niyo po sa mga puso namin ang mga takot, galit, nanakit, puot, pagkainggit, at palitan niyo po ito ng pagmamahal, pangunawa at pagtitiis para po sa aming kaligayahan, sa aming peace of mind, Lord God. Patawarin niyo po mga nagkasala at nagkulang sa amin at patawarin niyo rin po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala, Panginoon. Bigyan niyo po kami ng mga biyaya niyo, siksik, liglig at umaapaw, and we claim for it, Lord God. Ito lang po ang aming samit dalangin. Tayo magkita-kita po tayo muli, Panginoon, sa susunod na bukas. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan po, tayo po ay thank you po sa lahat. At tayo naman po ay magpapahinga na hanggang sa muli, hanggang sa araw ng bukas. At nang tayo po ay may pasok pa po tayo bukas sa trabaho, kailangan po nating magpahinga ng maaga. Ayan. Next day po tayo ulit dahil lahat po ng pumasok ngayon sa LS ko ay aking pong ipi-play hanggang bukas po ng gabi. Kaya hindi po tayo makapag-LS bukas ng gabi. Sa next day na po tayo mag-LS. Bali sa Friday na po tayo ulit magkikita-kita. Ayan, maraming pong salamat sa lahat. At tayo po ay sana maging matagumpay sa ating nilalakarang hinaharap. Mukhang nalasing yata ako ng 2 shot na yun. Ito po ang inyong lingkod, ito po ang inyong host na kalbo sa balat ng YT. Idol 24 TV. Nagsasabing isang magandang gabi sa inyong lahat. At magkita-kita po tayo sa Friday po. Hanggat po sa muli, ito po ang inyong lingkod. Idol 24 TV is on the house. Signing off. Ayan. Good night and goodbye.